Pansamantalang mawawalan ng kuryente ang ilang bayan sa Pangasinan sa darating na Sabado, December 20, mula alas 5 hanggang alas 7 ng umaga dahil sa maintenance work sa Labrador Substation. Ayon po sa National Grid Corporation of the Philippines o NGCP, layunin ng aktibidad na ihiwalay ang jumper loop sa structure nito o structure 2 upang ligtas na maikabit ang bagong 69 kV voltage transformer. Apektado ng brownout ang buong bayan ng Binmalay, Lingayen, Bugalyon, Aguilar, Mga Tarem at Orbistondo maliban sa mga barangay ng Pasibi East, Pasibi West, Balangay, Duplak, Batangkawa, Malaka at Bituag. Paalala ng NGCP, posibleng maibalik ang kuryente ng mas maaga kaysa sa itinakdang oras. Kaya pinapayuhan ng publiko na ituring na may kuryente ang mga linya at kagamitan sa lahat ng oras para sa kaligtasan. Humingi rin ng NGCP ng paumanhin sa balang idudulot ng corrective maintenance. IFM News. IFM News. IFM News.